up mga tolets? Nabot namin sa Toledo mga tolets. Guys, tigtuyok lang na dito guys. Ikot-ikot sa mundo. Ikot-ikot sa mundo na guys. Paabot mi mama guys. Sama lihat. Tiga beli ako sa Mama. Nana? Wala. Hintay namin si mama guys. Kanina pa kami paikot-ikot dito guys. Mukbang dun ah. Lumiog ka ni Loy. Naros kilid ba? Jadi pwede tayo ngayon. Mukbang din tayo ngayon guys ha. Hintayin nyo yung mukbang namin. I-share nyo to para maraming matuto paano mag-drive. Guys, nandito naman kami sa entrance guys. Tamang ikot-ikot lang guys. Di kasi kami pwede pumasok guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys ha. Tingnan yung mga tao na Mga nakalinya. vlogging ha. Tingnan nyo, nakalinya lang sila. Nakalinya lang sila. Kalinya lang sila guys. Ikot-ikot lang guys. Gaya sa mama eh. Masuk. Bawa. It's a prank! Backfire. Lain-lain backfire. Okay, maganda sa mask guys. May backfire yan. Mag-ingat kayo sa mask guys ha. May backfire. Lalo na pag bagong gising kayo guys. May naninipa guys. Mag-ingat kayo sa backfire ng mask ngayon guys. Baka local yan to. Local siguro yan. Local. May backfire. May backfire. Local yan. Timing ka ng local na mask. Delikado pag mga local na mask. Kaya kayo guys, pag bibili kayo ng mask, amuyin nyo muna. Minsan may backfire. May backfire yung mga mask ngayon ah. Wala backfire ba? Wala yung backfire ba? Walang backfire pa ngayon. Naubos na. Naubos na yung katikot ng backfire. Siningot na lahat ng backfire guys. Ito na sila. Gusto nyo ba mag-stroll guys? Stroll natin sila. Dito tayo guys. Dito kami naliligo ng dagat guys. Dito kami naliligo ng dagat guys ha. Pakita mo sa kanila Ken. Gamay tubig. Try. Di makita. Baba ka Ganyan tol. guys. Baba ka tol. Baba ka tol. Tera. Baba ka tol. Ayan, kita na. Diyan naliligo si Mark. Diyan kami naliligo guys. Nandito tayo ngayon guys sa lupain namin guys. Ito yung lupain namin dito guys. Ano yan natin yan tol? Pinagawa yan ni mama eh. Ano yan? Parking lot. Parking lot yan namin guys. Ito lang yung nag-iisa sa sasakyan namin. Ang laki yan. Tingnan, pakita mo yung mga motor natin. Yan yung mga motor namin guys. Mga service guys. Kita yan. Collection niya ni Mark. Collection ko yan guys. Parang laruan guys. Dami no? Dito na naman tayo. Ikaw natin sila ini. Ilakad-lakad natin sila sa kuan. Asyenda natin. Gasoline station natin yan. Personal gasoline station guys. Kami lang pwede dyan guys. Nakita mo yung project natin na nasa loob. Yan, papagandahin namin yung sasakyan na yan. Yan yung mga nagkuha namin guys. Ari-arian namin. Guys, nasa Paris na tayo guys. Yan yung kuha namin guys. Sa internet namin yan guys. Yan yung tower na internet namin. Linya na internet namin guys. Kaya malakas guys. Yan. Pinagawa namin yan guys. Pinagawa namin guys. Tingnan pa yung isa. Hoy! Bantayan nyo lang dyan ha! Bantayan nyo lang dyan yung kari-arian namin dyan. Okay, okay. Kumain na kayo dyan! Hindi ko gusto mo. Hey guys, mga nagtatrabaho dun sa mga motor ni Mark guys. Nagbabantay ba?
Guys, ito swimming pool namin guys. Swimming pool namin yan guys. Pinagawa namin kahapon guys. Hindi pa yan tapos tol, wag mo muna ipakita tol. Di pa tapos yan Hindi pa guys. yan tapos. Pagkatapos makakita natin yan. Punta na tayo sa aming storage guys. Punta tayo sa storage natin. Balikan na natin si mama guys. Storage. Ba't maraming tao sa storage natin tol? Namimigay ba si mama ngayon? Nai-relieve goods. Namimigay pala kami ngayon guys. Relief goods guys. Maraming tao nakapila. Magtago ka tol, baka maraming magpa-picture niya dito tol. Relax na kami guys. Guys, may barila na nagaganap dito guys. Ano footage kill kay bro? Footage guys. Abo na. Boom! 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 Guys, nabot na si mother dere guys. Hi guys! Duha na ka oras nilabay guys. Dugay kayo eh. Grabe. Jabi na guys. Mo ni itong kuwan dere. Jollibee na mo. Ano mo Jollibee dere guys? Mangayo sa pagkaon dere. Pinalit ni Papa. Guys! Mga guys! The mukbangs. Huwag mo ketchup. Kainan na! Kainan na. Kaya man na mag-tour sa among kuan. Hacienda na mo. Kain na muna tayo. Suwaw. Buwaw kaya? Tama. Hindot mo siya din. Ano yung mukbang ro sa kuan. Kain tayo guys. Dumating na yung bucket guys. Kainin muna namin to. Tapos uuwi na kami. Mauro magyapon, limit magyapon. Spag ma. Kiya na. Gahi na. We're going home to the place where we belong. Pasuloy na niya dong ha. Uwi na kami guys. Kumakain pa sa toilet guys. Wala pang siya tawagan ng pamahaw. Umagahan. Umagahan. Tagalog ng pamahaw ano? Ano na, umaga. Yeah. Kita pa toilet.